mas kontrobersyal, Hindi ako ang ina! Kapatid lang ako! mas pinainit, Wala siyang kwenta ka pa! at mas pag-uusapan. Nahuli ko ang boyfriend ko at ang ate ko sa kwarto! Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hi Kabisyo, it's me once again, DJ Rakitera, and this is Top Secrets. Kasama pa rin natin sa kabilang linya, si Glory from Manila. Hello, Glory! Hello po. Yan, buti naman nandiyan ka pa at hindi ka pa bumibitaw. Hindi pa po. Kaya pa. Kaya pa. O, lakasan mo naman yung boses mo, dikit mo yung bibig mo sa mikropono ng cellphone mo kasi hindi ka na namin masyado marinig. Okay po. Ayan. Ano po? Ayan, okay. Glory, wala kayong privacy, wala pa kayong naiisip talaga na aksyon. So, anong pwede mong i-message sa partner mo ngayon? Kung nakikinig siya ngayon, sige nga, magbigay ka ng mensahe. Anong tawagan ninyo? Be po. Be. Ano? Be. Be. Ay, be! Sige, mag-message ka na kay Be. Go! Be, alam mo naman, sa loob naman ng 13 years, lahat naman yung mundo ko talaga umikot naman na sa'yo. Wala naman akong talagang inano sa'yo na hindi mo kayang gawin. At lagi ko naman sinasabi sa'yo na meron akong tiwala sa'yo. Kahit anong gawin mo, alam ko, susuportahan naman kita. Pero ito parang, alam mo yun, parang sa lahat ng pagsubok na dumating sa atin, parang itong pagsubok na to, parang hindi ko kaya. Parang kailangan ko nang umalis. Parang ano ko sa sarili ko na parang kailangan ko nang umalis. Kaya pasensya na kung lagi, araw-araw na lang kitang nirereklamo sa mga bagay na gusto kong mangyari sa ating dalawa. Sa atin lang naman dalawa to eh. Hindi naman to para sa iba eh. Para naman to sa future natin dalawa. Kasi hindi ko naman talaga na maghiwalay tayong dalawa. Pero sa sitwasyon ngayon, parang ako na maghiwalay na lang, parang mas okay pa yun kaysa magkasama tayong dalawa. Pero hanggat andito pa ako sa'yo, hindi pa ako bibitaw. Sana naman ma-appreciate mo yun at gawan mo din naman ng paraan para hindi rin ako malawala sa'yo. Yun lang. Salamat sa lahat. Diba? Mahal na mahal kita. Yun na po. Ayun. Ano, Glory, medyo gumaan ba yung pakiramdam mo ngayon? Gumaan naman po. Gumaan naman. Pero mas gagaan yan kapag malinis yung mga kasama mo sa bahay. Opo. Ay, naka, Glory. Alam mo, naiintindihan talaga kita pagdating sa bahay. Siyempre, may linis ka na gusto, may ayos ka na gusto, may amoy ka na gusto. Tapos kapag hindi na-achieve ng mga kasama mo sa bahay yung gusto mong mangyari, nakaka-frustrate. Parang yung ulo mo gustong humiwalay sa katawan mo. Opo. Saka sa ganitong edad po, talagang hindi ka na mag-ano ng material na mga bagay. So parang sa bahay na lang, masaya ka na. Totoo, gusto mo ng kapayapaan at kalinisan. O kung hindi talaga kayang magbigay ng partner mo ng aksyon, 'di ba? Kung hindi niya kayang aksyonan tong nararamdaman mo, baka oras na para hindi ka lang magbago ng tinitirhan, kundi magbagong partner ka na. Charot! Charot. Pwede po ba yun? Bigyan mo pa ng pagkakataon. Feeling ko naman mahal na mahal mo yung taong yan eh. Tulungan mo din siya na maging maayos yung niya, lagay niya, baka na-frustrate. Kumbaga, madami ka talagang ibibigay na benefit of the doubt sa kanya. Pero magbigay ka na rin ng ultimatum sa kanya na kapag hindi pa nangyari lahat to ng taon na ito, pasensyahan na lang tayo. Kahit gaano pa kita kamahal, kailangan kong mag-move forward. Ganun. Diba? Strong independent woman yarn.
Kaya ko naman po yun. Ayun, laban, no? Parang ready ka na lumandi sa iba. Meron na bang iba? Wala po. Wala, oh. Dapat lang kasi nasa relasyon ka pa eh. Anyway, Glory, maraming salamat sa iyong pagtawag sa programang ito. Sana maalala mo ha. Ang pangalan ko ay DJ Rocky Terra, okay? Opo. Ayan. Thank you, Glory. Thank you po. Thank you po. Ayan. Natapos na po ang ating call. At nagpakilala po ako ulit sa inyo, DJ Rocky Terra. Sa hapon niyo po ako napapakinggan dati. Mag-recap lang po tayo ng very light, no? Sa Love Radio dati, nagsimula ako ng alas 3 ng madaling araw hanggang alas 6 ng umaga. Tapos nalipat ako ng panggabi, alas 6 hanggang alas 9 ng gabi. Kapartner ko noon, yung dati pang Robin Shena. Tapos nalipat ulit ako ng 4 to 8 p.m. naman, kasama ko naman doon si Laika Barista. Tapos lumipat ako ng dito sa kabila, yung sister station namin. Doon naman, 3 to 6 p.m. ako. Pagkatapos ng 3 to 6 p.m., nagpang umaga ako. Alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali. Tapos binalik ako ulit ng hapon. Tapos pagkatapos ng hapon, binalik naman ako dito sa Love Radio. Panghapon ulit, alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Hanggang sa naging 3 to 5 ako, ganyan. At ngayon po, alas 9 ng gabi na ako hanggang alas 12 ng madaling araw. So, ino-orient ko lang po kayo ulit na yung dati pong napapakinggan ninyo ng hapon, umaga, o kung ano man, wala na po ako doon, okay? Nandito na po ako sa panggabi. Kung dati po may napapakinggan kayong gabing DJ na babae sa kabilang stasyon, ngayon po magpapakilala po ako, meron pong bago na babae sa gabi sa Love Radio. Okay? Rocky Terra po ang pangalan. Maganda naman po ako, pero hindi lang ako masyadong biniyayaan ng alam nyo na, diba? Hindi tayo pang World Cup. Yan. Pero meron pa rin namang mapipisil sa pisngi. Yan. Okay? Got it? DJ Rocky Terra po. But anyway, masasabi ko lang din sa top secret sharer natin, caller natin tonight. Mahirap yun eh. Mahirap sa kalooban, sa kaisipan, na mapunta sa isang lugar na walang kalinisan at walang kapayapaan. Tas lagi mong sinasabi dun sa partner mo, inirereklamo mo yung nararamdaman mo, yung behavior ng mga tao sa loob ng bahay, kung paano sila gumalaw sa bahay. Palagi na lang, paulit-ulit na lang, tas walang nangyayari, walang ginagawa, may plano pero walang aksyon. Diba? Ano bang patutunguhan ng lahat ng ito? Ang simpleng request lang naman ay bumukod ng bahay. At bakit ayaw siyang pagtrabahuin? Bakit? Pwede naman pareha sila magtrabaho para may pandagdag doon sa iba budget sana nila, doon sa pangrenta ng bahay. Ano yun, gusto talaga siyang gawing katulong? Di naman siguro, pero kung hindi man ganun, huwag niyo iparamdam sa tao na ginagawa siyang katulong, diba? Ano ba naman yung simpleng appreciation? Magpasalamat. O kaya yung konting hiyaman lang. Ang kakapal kasi ng mukha ng iba, diba? May naglilinis na nga na hindi naman niya trabaho, pero dumudumi pa din, diba? Nagdudumi sa loob ng bahay. Ang tao kasi na malinis sa bahay, meron niyang standard level of kalinisan eh. So kapag yung mga kasama niya sa bahay, hindi na-meet yung standard level of kalinisan niya, ay nakaka-stress yun para sa taong yun. Lalo na kung pagmamay-ari niya yun. Kaya lang, eto nga yung problema, hindi naman nila pagmamay-ari yung property na yun. So ang pinaka-possible solution talaga is umalis nung bahay na yun. Kasi your house, your rules. Hanggat hindi mo pagmamay-ari yun, wala kang karapatan talagang mag-impose ng rules and regulations dun sa loob ng bahay. Pero po pwede namang mahiya yung iba na maglinis naman. Basic yun eh. Kailangan pa bang i-memorize yan? Yung maglinis ng bahay? Anyway. May iba naman OC lang talaga. Pero mas okay na yung malinis ka kaysa sa hindi, no?
Sabi nga nung top secret sharer natin, nilalangaw ni. Oh, sinong gustong kumain ng may langaw sa paligid? Ha? Pwede yun kapag nasa labas-labas ka, public space, 'di ba? Yung may langaw sa gilid mo, hindi mo talaga maiiwasan yun. O kaya nasa resort ka, may langaw sa paligid mo. Okay yun, okay lang yun. Pero yung sa loob ng mismong bahay ninyo, tas nilalangaw, ay, may hindi okay dun. Anyway, sana nakatulong tayo kahit papaano dun sa top secret sharer natin. Hello, magandang gabi kay JR Legaspi, Batang Kongre Grab Drivers nakikinig daw ngayon. Hello din po kay Jade Baredo na nakikinig ngayon. At ang sabi niya nga dito, grabe lumipat na lang kayo ng bahay. Pabati po ako ngayon, nakikinig. Salamat po. Maraming salamat sa mga bumabiyahe dyan na nakatutok sa atin, sa mga bus drivers from Victory Liner. Thank you very much. Anyway, bukas ulit magsasama tayo alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Tandaan po ninyo, isasara natin ang araw, tatapusin natin ang araw at sisimulan natin ang panibagong araw. Ako yun, kapiling nyo, ang inyong Pasa Princess, DJ Raketera. Dito lang yan sa 90.7 Mob Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Bye guys! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!